Sa kanyang latest Facebook post makikitang itinaas ni former Candaba Mayor Jerry Pelayo ang kamay ni Pampanga gubernatorial aspirant Danilo Bailon. Inilagay ni Pelayo sa kanyang caption na tunay na anak ng Candaba si Bailon kung kaya't dapat itong ipagmalaki ng kanyang mga kababayan. Habang ang long-time political ally ni Pelayo na si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, naglabas rin ng kanyang pahayag sa social media. At sinabing solid ang suporta niya sa mother and son tandem ni na incumbent Governor Dennis Pineda at Vice Governor Lilia Pineda. Kilalang matalik na magkaibigan sa loob at labas ng politika sina Pelayo at Arroyo. Ngunit sabi ng dating Pangulo nirerespeto niya ang desisyon ni Pelayo dahil ito'y kanyang personal na opinyon. Si Arroyo ay muling tatakbo bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Pampanga bilang kapalit ng kanyang anak na si Congressman Mikey Arroyo. Kada eleksyon nagiging makulay ang mundo ng politika sa Pampanga kung saan ang dating magkalaban ay nagiging magkakampi at ang minsang magkaalyado ay nagiging magkatunggali. Itinuturing din na vote-rich province ang Pampanga na may higit 1.4 million registered voters. Rainiel Pawid, CLTV News.